maging maalab sa makabagong teknolohiya tungkol sa pagsasaka. Marhay na aga Bicolandia, mayad na aga Catanduanes. Welcome po sa ating palay-aralan sa makabagong pagsasaka sa Himpapawid. Ating alamin kung ano ang mga dapat gawin tungo sa masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya. Oras naman para palaywakin natin ang ating kaalaman. Taong 1997 hanggang 1998 nang maranasan ang pinakamatinding hagupit ng El Nino. Hatid sa inyo ng Department of Agriculture, Agricultural Training Institute at PhilRice. Ito naman ang ating agri-tanong ngayong linggo. Tama o mali? Ang La Nina ay ang abnormal na paglamig ng karagatang Atlantiko? Matuto at mag-aral kahit nasa bahay. Makinig at manood sa 87.9 Radyo Periodiko, 98.9 Radyo Kaamiga, ATI Bicol Facebook page at ATI Bicol Sarabay YouTube channel. Tuwing Martes, alas 10 ng umaga at replay tuwing Linggo, alas 9 ng umaga. Palay-aralan sa makabagong pagsasaka sa Himpapawid sa probinsya ng Catanduanes. Maging matalino sa pagsasaka, makinig at matuto ng mga kapaki-pakinabang at makabagong kaalaman sa Palay-aralan. Halina't maging matalinong magsasaka! Marhay na aga Bicolandia, mayad na aga Catanduanes. Ako po si Kuya Chan, Media Production Specialist 2 ng Information Services Section ng ATI Bicol. Welcome sa ating ikasyam na episode ng ating palay-aralan sa makabagong pagsasaka sa Himpapawid o School on the Air on Smart Rice Agriculture sa probinsya ng Catanduanes. Hatid sa inyo ng Department of Agriculture, Agricultural Training Institute Regional Training Center 5 or ATI Bicol, PhilRice at ng lokal na pamahalaan ng probinsya through the Office of the Provincial Agriculturist na pinangungunahan ng OIC Provincial Agriculturist Sir Ace William Tria, ng ating Provincial Rice Coordinator, Ma'am Lorna Vargas, at ng ating Municipal Rice Coordinator sa 11 munisipyo ng Catanduanes. Tayo ay napapakinggan at napapanood sa 87.9 Radyo Periodiko, ATI Bicol Facebook at YouTube accounts tuwing Martes, alas 10 ng umaga at replay naman tuwing Linggo, alas 9 ng umaga. Tumutok din sa 98.9 Radyo Kaamigo ng Catanduanes State University Panganiban Campus tuwing Martes at replay tuwing Biyernes sa ganap na alas 10 ng umaga. Isang oras na hitik sa kaalaman sa palay-aralan para alamin kung ano ang mga dapat gawin tungo sa masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya. Kumusta ang lahat? Naway lahat ay umaasenso at umuunlad. Magandang araw sa ating 2,500 rice farmer enrollees sa mga bayan ng Verac, San Andres, Karamuran, Pandan, Bagamanok, Panganiban, Viga, San Miguel, Bato, Baras at bayan ng Higmoto. Salamat sa pagtangkilik at pagsuporta sa programa at adhikain ng kagawaran ng pagsasaka. Ngayong araw, sabay-sabay pa rin natin pag-uusapan ang tungkol sa palay check, key check number 6 o pagpapatubig na iwasan ang kulang o labis na patubig na nakaapekto sa paglaki ng palay, key check number 7, pamamahala ng peste at key check number 8, pamamahala ng anyo o inani ang palay sa tamang panahon. Tayo na at manood at matuto. Palay-aralan. May dalawang komentaristang hilaw na nagkukwentuhan sa tindahan ni Aling Ising. Pinag-uusapan nila ang bukid ni na Don Bentong at Mang Kanor. Sa panlasa ng dalawa, parehas daw na mahina ang mga palay. Pakiwari nila, may kinalaman sa tubig ang problema sa palay. Hay naku, Maring Corina. Kahit madatong nga magsasakang si Don Bentong, ay problemado pa rin ang kanyang palayan. Oo nga, Mare. Balita ko ay tamad daw magsuwi ng palay. Malilit ang mga dahon at kaitim ng ugat na dapat pala ay kayumanggi. Sumatotal, malubha ang lagay ng pobreng palay. Ano kaya ang problema? Aka, sising nang sasagot. Sobra sa tubig. Hindi rin maganda sa palay ang sobrang sabaw. Tubig kasi. Eto, si Mang Kanor, problemado rin ang palayan. Korek ka dyan, Mare.
Bansot daw ang palay. Bumibilot ang dahon sa ilalim ng araw. At tuyot ang dulo ng dahon. Ano naman ang problema nun? Tinderang ising. Si ising na ang sasagot. Di kulang naman yan sa tubig. Sa makatang pananalita, uhaw yung palay. Sobra o kulang sa tubig ay pawang problema pala sa palay. Pero ano ba ang nasetang mo, doktor? Tinderang ising pala. Tigilan yung chismisan at subukan nyo kaya na magbasa ng mapolyetos mula sa PhilRice. Pwede nyo rin tignan ang PhilRice Facebook page para updated kayo sa mga usaping palayan. Maging impormado, sabi ng mga taga-radyo. Nako, nahiya naman kami sa'yo. Pero tama. Sige, ma-open nga ang Facebook page ng PhilRice. Lesson 7. Pagpapatubig. Key Check 6. Naiwasan ang kulang o labis na patubig na nakaapekto sa paglaki ng palay. Magandang araw mga kamagsasaka. Usapang iwas kulang o sobra sa tubig sa palay naman tayo. Ang tubig ang siyang tagapagdala ng mahalagang sustansya mula sa lupa papunta sa iba't ibang bahagi ng palay. Kung kaya, mainam na matiyak nating sapat ang tubig sa palayan nang masigurong malusog ang palay. Bukod dito, ang kulang sa tubig na palayan ay problemado rin sa damo. Huwag din naman sobrahan, hindi swimming pool ang palayan. Makakasama natin ngayon ang isa sa mga agriculturist mula sa PhilRice, si Binibining Juvie Jane Ayungon. Ma'am Juvie, usapang pagpapatubig po naman tayo ngayon. Ano-ano po ba ang kailangan nating gawin o rekomendasyon para sa maayos na pagpapatubig ng ating palayan? Salamat po sa tanong, Mang Fred. Meron po tayong mga iba't ibang gawain para maayos ang pagpapatubig. Una po dito ay linisin at ayusin ang mga pilapil at kanal upang masigurong walang tagas sa mga ito. Pangalawa, sundin ang tamang paghahanda ng lupa. Dapat walang mataas at mababang bahagi ng lupa pagkatapos ang huling pagpapatag. At ang pangatlo po, isagawa ang kontroladong pagpapatubig gamit ang alternate wetting at drying at observation well. Ano-ano po ba ang sintomas na makikita kung kulang o sobra sa tubig? Okay po. Ang mga karaniwang sintomas ng kakulangan sa tubig sa panahon ng pagsusuwi ng palay ay ang pagbilot ng dahon, pagkatuyo ng dulo ng dahon, makitid na dahon, bansot na tanim at kakaunti ang suwi. Samantalang sa panahon ng pagbunga naman po, makikita ang mahinang paglabas ng mga uhay at maraming butil na walang laman. Kapag sobra naman po ang tubig ay nagiging kaunti ang suwi, makikitid ang dahon at nagiging dark-colored o nangingitim ang mga ugat. Ano-ano po ba ang bentaheng ibubunga ng saktong tubig sa palayan? Okay po. Ang bintaheng na idudulot ng saktong tubig sa palayan ay nagre-resulta sa maganda at malusog na tanim, magandang bulas at normal na paglaki ng palay at mataas na ani. Nakakatulong din ito sa magandang pamamahala ng kohol at damo at napapahusay ang mga farm operations o gawain sa bukid. Nakakatipid din po sa gastos sa pagpapatubig at napapamahalaan ng maayos ang tubig irigasyon, lalo na kapag tayo ay nagsagawa ng kontroladong pagpapatubig. Ayun, Ma'am Juvie, nabanggit niyo po yung kontroladong pagpapatubig o yung controlled irrigation sa English. Maaari po bang pakipaliwanag po kung paano ito isagawa? Ang controlled irrigation po o kontroladong pagpapatubig na hindi nakakapagdulot ng kakulangan o pagkasobra sa tubig na makakaapekto sa paglaki ng palay ay maaaring ipatupad para sa epesyenteng paggamit ng tubig. Ito ay ang simple at maparaang paggamit ng patubig na gumagamit ng observation well upang malaman kung kailan ang tamang panahon ng pagpapatubig habang isinasagawa ang alternate wetting and drying. Nabanggit niyo naman po, Ma'am Juvie, yung alternate wetting and drying. Ito po ba ay teknolohiya at paano po ito isinasagawa sa tulong ng observation well? Okay po, Mang Fred. Ang alternate wetting and drying o AWD ay isang proseso ng kontroladong pagpapatubig na nakakatipid at nakakaiwas ng sobrang pagpapatubig sa panahon ng pagpapalaki ng palay. Kinokondisyon nito ang lupa para sa mas magandang pagtubo ng mga ugat at balansing sustansya ng lupa. Ginagamitan lamang ito ng observation well na gawa sa bias ng kawayan o PVC. Paano ba ang paggawa ng observation well? Una po, kumuha ng isang bias ng kawayan na walang buko o kaya ay PVC na tubo.
Putulin ito sa haba na 25 cm at diametro na 10 cm. Mula sa pinakamataas na bahagi ng kawayan o PVC, sumukat po ng 5 cm. Maglagay ng paikot na marka at sulatan ng tag-ulan o wet season. Mula naman po sa markang wet season, sumukat muli ng 5 cm. Markahan ng paikot at sulatan ng tag-araw o dry season. Butasan ng kawayan o PVC gamit ang 3 hanggang 5 milimetrong laki ng pambutas. Panatilihin ang 5 cm na agwat ng mga butas. Ulitin ito hanggang sa bandang ilalim ng tubo. Paano naman natin ilalagay ang observation well sa ating bukid? Una po, pumili ng pinitak na maaaring kumatawan sa kabuuan ng inyong bukid. Maaaring ito ay ang una hanggang ikalawang pinakamataas na pinitak. Ipwesto ang observation well 1 hanggang 2 metro ang layo mula sa pilapil upang madaling masilip ang loob nito. Patayong ibaon ang observation well sa lupa at hugutin ito. Tanggalin ang naipong putik. Ulitin ang proseso ng pagbabaon sa lupa hanggang umabot sa markang wet season kapag tag-ulan o markang dry season kapag tag-araw. Ayusin po natin ang observation well ng patayo at siguraduhin ang mga marka ay pantay sa lupa. Yun lamang po, Mang Fred. Ayan, napakarami nating kaalaman sa pamamahala ng ating patubig. Ma'am Juvie, baka may dagdag mensahe pa po kayo sa ating mga magsasaka at sa ating tagapakinig. Okay po. Lagi po nating tandaan na iwasan ang kulang o labis na patubig na nakakaapekto sa paglaki ng palay. Dahil po ang sapat na patubig ay tumutulong sa maayos na pagdala ng mahalagang sustansya mula sa lupa tungo sa iba't ibang bahagi ng halamang palay. Maganda at malusog na tanim, magandang bulas, normal na paglaki at maaliwalas na paggawa sa bukid. Yun lamang po at maraming salamat. Checking sapat ang tubig sa palayan para sa maayos na pagdala ng mga mahahalagang sustansya mula sa lupa tungo sa iba't ibang bahagi ng halamang palay. Maganda at malusog na tanim, maaliwalas na bulas, normal na paglaki at di mahirap na paggawa sa bukid. Makatutulong ka pa sa kapwa magsasaka at sa pangangalaga ng kapaligiran. Teng! Ako na ang mag-iigib ng tubig. Sige. Tulog pa si Bebeng. Napuyat. Sinamahan kasi si Inay Bebang sa piyesta. Ay, ganun ba? Di bale, ako na rin ang mag-iigib ng pampaligo ni Bebeng. Bugi pa si Bebeng. May naghahanda ng pampaligo niya. Ano yun, Enteng? Wala. Yung palayan kasi namin. May problema sa tubig. Sintomas ng kakulangan ng tubig sa palay, pagrolyo ng mga dahon, pagkatuyo ng dulo ng mga dahon, mabagal ang paglaki ng halaman, nababawasan ang pagsusuhi at paglapad ng dahon, kulang sa 10 suhi kada tundos, mas maliit ang leaf area, may pagkamaitim ang ugat na dapat sana ay mapulang kayumanggi o mapusyaw. Key check 6. Naiwasan ang sobra o kulang na tubig na nakakaapekto sa paglaki at ani ng palay. Dinadala ng tubig ang mahalagang sustansya mula sa lupa tungo sa iba't ibang bahagi ng palay. Ang sapat na patubig sa palayan ay nagre-resulta sa maganda at malusog na tanim, magandang bulas, normal na paglaki at mataas na ani. Alam mo, Enteng, kapag ang tubig sa palayan ay napamahalaan na mabuti, makatitipid tayo ng 15 to 35% sa gastusin sa patubig. Ayon sa pag-aaral, umaabot sa 4,000 litrong tubig ang magagamit kada kilo ng palay kung hindi tama ang pamamahala ng tubig. Samantalang, nasa 2,600 litrong tubig kada kilo ng palay ang magagamit kung tama ang pamamahala ng tubig sa palay. Cardo, paano nga ba ang tamang pamamahala ng tubig sa palayan? Alam ko na yan! Nakwento na sa akin yan ni Cardo. Sa tamang pamamahala, aabot sa 2,600 litrong tubig ang magagamit sa pag-produce ng 1 kilong palay. Katumbas nito ang 137 galon.
Samantala, 4,000 litrong tubig naman ang magagamit kada kilo ng palay kung mali ang pamamahala ng tubig. Katumbas nito ay 200 galon ng tubig. Sa tamang pamamahala ng tubig, makatitipid ng halos 63 galon. Mga rekomendasyon sa pagpapatubig. Panatilihin ang 2 hanggang 3 cm lalim ng tubig sa pinitak hanggang 14 na araw pagkalipat tanim. Itigil ang pagpapatubig o alisan ng tubig ang pinitak kapag umulan hanggang 14 na araw pagkasabog tanim. Sa panahon ng paglilihi at pamumulaklak, tiyakin na laging may mga 5 cm tubig ang bukid. Tandaan na huwag hahayaang magkaroon ng malalim na bitak ang lupa sa alinmang yugto ng buhay ng palay. Huwag nang magpatubig o kaya bawasan ng tubig sa 5 cm, 1 linggo bago mag-ani para sa mga medyo pinong lupa o tuwing tag-araw. 2 linggo bago mag-ani para sa pinong lupa o tuwing tag-ulan. Sabi rin ni Cardo, kapag may kakulangan sa pinagkukunan ng tubig sa palayan, mainam na subukan ang kontroladong pagpapatubig na nagsasabi ng mga dapat gawin mula pa lang bago ihanda ang lupa hanggang sa panahon ng pag-aani, gaya ng salitang pagpapatuyo at pagpapatubig gamit ang observation well o alternate wetting and drying at iba pa. Ang observation well ay isang tubo na gawa sa plastic o kawayan. Ibinabaon ito sa lalim na 15 cm mula sa lupa. Ito ay may haba na 25 cm at may mga butas sa gilid. Ang mga butas sa gilid ng observation well ay nagsisilbing daluyan ng tubig mula sa lupa upang malaman ang kondisyon ng tubig sa parting ugat ng halaman. Nilalagay ito sa bukid 30 araw pagkalipat tanim. Pag wala ng tubig sa observation well, isa itong hudyat na kailangan ng magpatubig. Ibig sabihin, hindi naman kailangang laging babad sa tubig ang palayan. Hanggat may tubig pa ang observation well, huwag muna tayong magpatubig. Tama ka dyan, Enteng. Sa AWD, nakakahinga ang lupa na lalong nagpapalusog dito para sa halamang palay habang nakatitipid na rin sa tubig. Pero, dapat ihinto ang AWD sa panahon ng pumulaklak at pag-aabono, kung saan dapat palaging may tubig sa palayan. Mga dapat gawin ng maiwasan ang sobra o kulang na tubig sa palayan. Ituwid at gawing siksik ang pilapil. Patagin ang bukid. Kontrolin ang tamang lalim ng tubig. Tiyaking tama ang panahon ng pagpapatubig. Kapag tama ang pamamahala sa tubig, mas maiiwasan ang stress na dulot ng kakulangan o sobra sa patubig. Madali ang pamamahala sa damo at kohol. At madaling mapasukan ng makinarya sa panahon ng pag-aani. Tama. Kung kaya, mas nagiging mabisa ang mga ilalagay na inputs tulad ng pataba. At mas makakalikasan pa. Mataas ang ani. Mataas ang kalidad ng butil. Key-check 6. Naiwasan ang sobra o kulang na tubig na nakakaapekto sa paglaki at ani ng palay. Palay-aralan. Palaywakin natin ang ating kalaman. Alam mo bang umabot sa 2,400 litrong tubig katumbas ng 22 drum ang kailangan para makaproduce lamang ng 1 kilong palay. Kaya naman maging responsable sa paggamit ng patubig para sa masaganang ani at mataas na kita. Siguraduhin hindi labis o kulang ang tubig sa palay. Agri-tanong, ano ang masamang epekto sa palayang lubog sa tubig? Magbigay ng epekto sa palayang lubog sa tubig. Sagot, ang palay ay pwedeng maging bansot at madaling dumapa. Palay-aralan. Madalas ay napangungunahan ng takot si Mang Kanor. Tuwing may nakikitang insektong papag-apagaspa sa kanyang palayan, siya ay nasisindak at spray agad ang naiisip na lunas. Minsan pa nga, wala pang peste ay nagbobomba na siya. Ang maling paniniwala niya, hindi na basta-basta aatakihin ng peste ang kanyang palayan kung ito ay naisprayan na.
Naku, may nakikita na akong lumilipad-lipad sa palayan ko. Makapunta na nga sa bayan ng makabili ng pamatay peste. Advanced spraying, ika nga. Paring Kanor, maling-mali ang gagawin mo na yan. Hindi naman totoong makaiiwas sa peste kapag nag-advance spray ka ng pestisidyo. Ikaw ba, umiinom ng paracetamol para di na sumakit ang ulo mo? At saka, ang bara-barang pag-i-spray ng insektisidyo ay maaaring ikamatay ng mga kaibigang organismo. Kaibigang organismo? Kaibigang insekto ka mo? Ano yun? Ang mga kaibigang organismo tulad ng mga gagamba, tutubing karayom, tigreng sa lagubang, pagong-pagungan, at iba pa ay siyang kumakain ng mga peste sa palayan. Kaya mainam na pangalagaan sila upang dumami. Totoo ba? Sa lupalop ng Pilipinas mo naman natutunan yan? Paring Kanor, basa-basa rin minsan kapag may time. Madami kang matututunan sa PhilRice Facebook page. Try mo bisitahin para updated ka sa mga makabagong teknolohiya sa pagsasaka. Nasaan ba yung cellphone ko? Mabisita nga yung PhilRice Facebook page na yan. Diyan ka muna ha, Pandado. At iniwan talaga ako ng bugoy na yun. Lesson 8. Pamamahala ng peste. Key Check 7. Hindi bumaba ang ani dahil sa mga peste. Magandang araw po! Panibagong araw, panibagong pag-asa. Usapang peste po tayo ngayon. Dapat bang matakot kapag nakitaan ng lumilipad-lipad na insekto ang palayan? Spray ba agad ng insektisidyo ang solusyon? Pero paano kung kaibigang insekto naman pala ang mga ito? Imbes na may lalaban sa mga peste sa iyong palayan, ay napatay mo pa sila. Nako, exciting ang ating talakayan ngayon. Alamin natin ang mga tips ng maiwasang atakihin ng peste ang ating palayan. Tatalakayan din natin ang ilang mga kaibigang organismo sa palayan na siyang nakikipaglaban sa mga pesteng kulisap na aaligid-aligid sa ating palayan. Alamin na rin natin kung paano mapaparami ang mga kaibigan o kakamping insekto na yan. Kaya naman, tutok lang. Makakasama natin ngayon si Ginoong Leonardo V. Marquez, Insect Pest Management Expert mula sa PhilRice. Sir Leo, ang karaniwan po kasi na problema ng ating magsasaka ay ang mga peste sa kanilang palayan. Paano po ba tayo makaiiwas sa pananalasan ng mga peste sa mga palayan ng ating mga magsasaka? Okay, magandang araw po sa ating lahat at sa ating po mga tagapakinig. So ang tanong po natin ay paano tayo makakaiwas sa peste? So marami pong paraan para iwasan ang mga peste sa ating palayan. Now, number 1 po dito yung paggamit ng variety na alam nating may taglay na resistensya laban sa peste. Pangalawa ay yung panahon kung kailan tayo magtatanim. Kasi dapat po ay nakaayon sa panahon din yung ating pagtatanim. Ito po ay nakaayon sa pagsabay natin sa ating mga kalapit bukid at sa panahon din na alam natin na yung peste ay hindi dumadami kung kailan tayo ay may tanim. So, sa ganun pa lang pong paraan ay madali na nating maiiwasan ang pananalasa ng mga peste. Katulad po pala yan ng mga key checks na nakapaloob sa palay check system. Ang isa po sa mga karaniwan na problema ng mga magsasaka ay paano ba natin o paano nila makikilala yung mga peste? So paano po ba makikilala kung alin ang pesteng insekto? O kung alin po ang mga kaibigan sa palayan natin? Maganda yung tanong mo. Doon po sa mga magsasaka natin na matagal na nagsasaka, alam ko po na kabisado na nila kung alin ang peste at saka kung alin yung kaibigan. Unang-una po, tama po yung sinabi nyo na dapat makilala muna natin kung ano yung peste at saka kung ano yung kaibigan para hindi po tayo agad nagpapanik pag may nakita tayong lumilipad na kulisap sa ating palayan. Tulad po ng sabi ko kanina, pagka po dati nang nagsasaka, kilala na nila kung ano ang peste. Para doon sa mga bago, sigurado ko po na hindi po lalagpas sa bilang ng daliri po ninyo kung ilan po ang peste sa palayan. Paano natin sila makikilala? Unang-una po, sila yung nakikita natin doon sa lugar kung nasaan yung pinsala.
So malamang na kung ando dun sila sa may pinsala, sila yung salarin, sila yung peste. Tapos po, makikilala rin po natin sila pagka sila po yung populasyon na dumadami. Ibig sabihin ay iisa ang itsura nila, tapos dumadami sila. So sigurado po na malaki ang tsansa na sila po yung peste, yung mabilis dumami. Pag naman po ang mga insekto sa ating palayan, kung makikita natin o uobserbahan natin, sila ay diverse. Ano yung ibig sabihin po ng diverse? Iba-iba yung kanilang itsura, may gumagapang, may lumilipad, mayroong kulay berde, may iba-ibang kulay. Ang ibig sabihin po nito, iba-iba yung insekto at hindi po sila yung sumisira sa ating palayan. Kasi nga po, tulad ng sabi ko kanina, dumadami po ang isang organismo, ang isang peste sa ating palayan kasi sila yung may pagkain dito. Ngayon naman, yung mga kaibigan natin, iba-iba yan. Iba-iba yung itsura nila. At saka karaniwan, hindi sila basta-basta dumadami kasi nga yung kanilang diet ay nakasalalay sa dami lamang ng kanilang pagkain at iyon ay hindi palay. So ulitin ko, pagka po peste, sila yung mabilis dumami, iisa ang itsura nila at sila yung nandoon kung ang ating palayan ay may sira. Kung makikita naman natin ng mga kulisap na lumilipad-lipad sa ating palayan ay magkakaiba ng itsura, mukhang hindi magkakamag-anak, ito po ay nangangahulugan na diverse yung ating ecosystem o iba-iba at ito po ay mga kaibigan po natin. Ayun, so napakainan po pala na makilala muna yung mga insekto kung siya ba ay kaibigan o kaaway. Narinig ko po kanina ay nabanggit na rin ng iba naming kasamahang magsasaka na paramihin daw yung mga kaibigang insekto sa palayan. Dahil nga po sabi nila marami ang maitutulong nila para labanan ng mga peste. Pero pakipaliwanag nga po kung ano at paano umaatake ang mga kaibigang organismo laban sa mga peste. Nakakatuwa po yung ating topic na yan kasi palagi ko po meron pa po tayong mga kaibigang magsasaka na hindi naniniwala na meron pala tayong kaibigan sa ating palayan. Kasi marami pa rin po sa atin yung naniniwala basta lumilipad sa palayan, peste yan at kailangan po ng pamatay peste. So, ang tanong po ninyo ay, paano mo pararamihin ang mga kaibigan insekto? Ang sagot po dyan ay simple lang. Ito pong mga kaibigan nito ay natural yung kanilang populasyon. Natural po yung kanilang pagdami. Pag mayroon silang pagkain, sila ay dadami. Ano ang pagkain po nila? Unang-una po yung mga populasyon ng organismo na mabilis dumami tulad ng mga peste. So, sila po yung natural na dumadami lamang at wala po tayong kailangan gawin para sila ay matulungan. Ngayon po, paano ang tanong nyo naman ay pakipaliwanag kung paano sila umaatake sa ating palayan. Tandaan po natin, sa ating palayan, meron tayong kaaway. Ito po yung tinatawag na peste na kumakain ng palay. Meron po tayong tinatawag na predator. Ito po yung mga maninila o yung humuhuli ng ibang organismo para pagkain nila, tulad po ng gagamba. Meron din po tayong tinatawag na mga parasitoid. Ito naman po mga parasitoid na ito po yung dahan-dahan nilang pinapatay naman o kinakain yung mga peste. Yung hindi sila bigla ang papatay o manghuhuli, kundi nakakabit lang sila doon sa ibang peste o sa ibang organismo habang kumakain sila. Ang sample po nito, yung ating kuto sa ating ulo. So, meron po tayong kuto, sila po yung nasa atin lang, pero ang pagkakaiba po nito, pagka po sila ay kaibigan nating insekto sa palayan, sila po ay nakapapatay at nakapagpapababa ng populasyon ng mga peste. Tapos meron pa pong isa. Hindi po natin itinuturing na kaibigan pero kaibigan din po natin sila. May mga organismo po sa palayan na wala naman silang kinalaman doon. Hindi sila kumakain ng ibang insekto at hindi din sila kumakain ng palay. Kumbaga po ba ay naligaw lang sila sa palayan pero sila po ay nakakatulong kasi sila po ay nagiging pagkain ng mga kaibigang insekto habang wala pa po yung populasyon ng ating mga peste. Tapos, binanggit ko rin kanina, wala tayong dapat gawin para sila dumami. Ang ibig ko po sabihin doon, para po sila dumami ay hindi natin bigyang sagabal o maging tayo yung maging dahilan kung bakit bumaba ang kanilang populasyon. At bumababa po ang populasyon nila
sa pamamagitan po ng mali nating paggamit ng chemical. Dahil pag gumamit po tayo ng chemical, bago po maapektuhan yung iba pang populasyon ng peste, ay mas malamang po na sila po yung mauna. Yun, so napakarami po pala ng dapat nating malaman sa pagpaparami po pala ng ating mga kaibigang organismo sa ating palayan. Pero may mga magsasaka po kasi na kapag inatake na nakakita na sila ng mga peste, ang unang tanong po anong kemikal o anong gamot ang tawag nga po nila para makontrol yung mga peste. So may ilang mga magsasaka na kung minsan po ay mali ang nabibili nilang pestisidyo sa pag-aakalang ang pinsala ay gawa ng insekto kahit ito ay sanhi ng sakit. Paano po ba natin malalaman na kung ang pinsala ay sanhi nga ba ng insekto o sakit? Okay, palagay ko yung tanong mo na yan, ilan na lang magsasaka ang may experience na ganyan. Karamihan sa ating magsasaka ay alam na kung ano yung sakit at saka kung ano yung insekto. So ano po ba yung madaling palatandaan? Pagka po sakit, ito ay makikita lang natin na isang maliit na symptoms o pagpalagay na natin na kung sa dahon ay isang maliit na tuldok siya mag-uumpisa. Tapos ang tuldok na ito ay lalaki ng lalaki hanggang sa kumalat sa buong palayan. Yan po yung karaniwang sanhi ng sakit at ang karaniwan naman pong kondisyon para sa kanila ay yung may tubig at saka po yung mainit at kung berdeng-berde po yung ating palay. Pagka naman po sanhi ng insekto, karaniwan po yung nabali, naputol, o kaya po physical yung sira sa dahon o sa halaman. Ngayon naman po, para naman po doon sa maling pagbili ng pestisidyo ng ating mga magsasaka, ang pinakamadali po dyan ay kilalanin po talaga kung ano muna yung peste at maaari po nating itanong doon sa bibilan natin ng agricultural supply. Ngayon po, idadagdag ko na rin po para sa mga magsasaka na gagamit po ng chemical para hindi po tayo magkamali. Tingnan po natin kung ano yung chemical natin gagamitin, ano yung insekto na ating target o ano yung peste na ating target at saka alamin natin kung nasaan sila. Kasi pati po yung mga chemical may mga mode of action po na tinatawag yan. Halimbawa, kumakagat sa dahon ang ating peste. So, ang kailangan nating bilhin na chemical ay para sa kumakagat sa dahon, pwede po dyan yung stomach o stomach insecticide. Ibig sabihin, pag nakain po nung peste yung ating lason, mamamatay siya. Kung ang peste naman po natin ay sumisipsip o kaya po ay hindi natin pwedeng tamaan ng ating spray, so ang kailangan po nating gamiting pesticide dyan ay tinatawag na systemic. Ibig sabihin, yung lason ay kailangan munang pumunta sa sistema ng palay. Pag nasipsip ng peste, sila po ay mapapatay. At meron din po tayong tinatawag na chemical na dapat naman po ay tamaan natin yung peste na target natin. Halimbawa, ang gagamitin natin chemical ay contact insecticide. Dapat, pag in-spray natin at contact yung ating ginamit, tamaan yung peste. So, pagka po hindi natin sinunod ito, halimbawa, gumamit tayo ng contact, pero ang target po natin ay nasa ilalim ng palay, nag-i-spray tayo sa ibabaw ng palay at hindi natin tinatamaan, ang ginagawa po natin ay nagsasayang lang po tayo ng pera at inilalagay po natin sa peligro yung ating kalusugan. So, dapat po natin talagang alamin ang tungkol sa paggamit ng chemical. Ayun, so kailangan po pala na depende sa gagamitin nating lason sa target natin na pest. O dapat masunod natin yung mga rekomendasyon sa paggamit po ng pestisidyo. Halimbawa naman po na napatunayan na may peste nga na umaatake sa palayan. Kailan po ba dapat umaksyon ang magsasaka? Pwede bang mag-spray na agad ng pamatay insekto o pamatay peste? Maganda yung katanungan mo. Halimbawa, alam na ni magsasaka kung ano yung peste na kalaban niya. Ang una talaga niyan dapat malaman ay, kailangan ko pa bang mag-spray? O kailangan ko pa bang magbomba ng pamatay peste? Bakit po yun ang tanong kagad? Kasi baka mamaya, yung i-sprayin mo ay wala naman ng magagawa. Ang ibig ko po sabihin ay, mag-i-spray ka, magdadagdag ka lang ng gastos, pero yung problema mo ay hindi na masusolusyonan. Halimbawa po, patay na yung palay, hindi na mabubuhay ulit pag in-sprayan mo. O kaya po yung i-sprayan mo ay nakaalis na dun sa iyong
sa iyong palayan. So hindi mo na halos kailangan pa mag-spray. Ngayon po, ang kailangan po talaga ng magsasaka ay regular na pagdalaw sa kanyang palayan para malaman po niya kung kailan pa lang ito nag-uumpisa. Ngayon, oras na nakita niya kagad itong peste na ito, sabi ko po kanina, paano malalaman kung peste? Ito yung kadalasang populasyon na mabilis tumaas. Kasi isang linggo, kita mo, isa, dalawa. Sumunod na linggo, marami na sila. So, identified mo na yung peste. Ngayon, uobserbahan mo na lang kung patuloy ba yung kanilang pagtaas. Kasi maaaring sa panahon pa lang ay hindi na magpatuloy yung kanilang pagdami. Halimbawa po ay hindi angkop sa kanila yung panahon na yung pagtatanim. O kaya po yung iyong palay ay may resistensya. Ando doon nga po sila, dumadami sila, pero hindi naman sila nakakasira. So hindi agad kailangan yung pagbobomba. Ngayon, siyempre ang sunod na tatanong mo, kailan po kami magpapasya na kailangan na namin ng pamatay peste? Hindi ko po inaalis sa ating magsasaka na talagang mangamba o kaya kailangan kong gumawa ng action kasi negosyo ko yan kailangan ready ako. So ang kailangan po, ready talaga si farmer. Pagka nagtanim siya, kailangan may pambili siya ng chemical kung sakaling kakailanganin niya. Ngayon, maglalagay lang po siya kung yung tingin po niya ay yung panahon at saka po yung peste ay dumadami o mabilis nang dumami. Kailan po yung mga panahon na yun? Unang-una, pagka po ang ating palayan ay mas bata pa sa 30 days after transplanting o kaya po 40 days after sowing, no po ang pagbobomba. Doon sa panahon na yun, wag muna tayong magbomba. Kasi nung pa lang po tumataas yung bilang po ng mga kaibigan nating insekto. At anuman po ang masira ng peste sa palay, wala po silang kinalaman sa ating aanihin. Ngayon po, pag nagpatuloy na yung ating palay, pumunta na sa maximum tillering, naglihi, nagbunga, diyan po tayo dapat maging sensitibo kung kailangan natin gumamit ng pagbomba o pamatay peste. At sabi ko nga po kanina, kailangan gumamit tayo ng kung ano yung tama. Ayun, napakahalaga po pala na dapat i-monitor yung ating tanim bago po natin maging option yung paggamit ng pestisidyo. Tulad nga po ng nabanggit ni Sir Leo, hindi naman pala kailangan na mag-spray ka agad ng lason. Baka po ay may mensahe pa po kayo sa ating mga magsasaka para po mabigyan sila ng mga gabay sa paggamit o pamamahala rin po ng ating mga peste. Okay. Muli po, maraming salamat po doon sa ating mga tagapakinig ngayong araw na ito. Ulitin ko lang po yung aking sinabi mula sa umpisa. Maiiwasan po natin ang mga peste, unang-una sa paggamit po ng variety na maresistensya, makipagsabayan po tayo ng pagtatanim, at saka po obserbahan natin kung kailan lang tayo, kung kailan umaatake ang mga peste. Pangalawa po, ang mga lumilipad-lipad na kulisap sa ating palayan, pagka magkakaiba po sila ng itsura, ibig sabihin po niyan diverse ang ating palayan, hindi po natin kailangan gumamit ng pamatay peste. At kung kailangan na po natin gumamit ng pamatay peste, dapat po alam natin kung ano yung pesteng target natin at saka kung ano po yung ating gagamitin na chemical. Yun lang po, maraming salamat po sa ating pakikinig. Ayan mga kamagsasaka, mapalad tayong matutuhan ng mga iwas tips laban sa mga peste sa palayan. Kabilang na dyan ang paggamit ng matibay at angkop na variety sa inyong lugar. Pagtatanim ng sabayan, matapos pagpahingain ang lupa ng mga 30 araw. Palagi ang pagbisita sa palayan ng maagang matukoy ang mga potensyal na problema dulot ng peste. At syempre, matulungang dumami ang mga kaibigang insekto na siyang pumapatay sa mga peste. Tandaan na mas mabilis agad na tatamaan ng pestisidyo ang mga kaibigang kulisap kaya sila agad ang namamatay. Magbubunyi naman ang mga totoong pesteng insekto. Sa mga pesteng insekto naman na maaari nating makita sa palayan ay huwag agad pagbomba ang solusyon, lalo na kung may sapat na dami naman ng mga kaibigang kulisap. Samantala, mainam na libutin at subaybayan ang palayan kung may mga punlang bansot o naninilaw na sa sintomas ng mga sakit.
bunutin ng mga halamang may sakit kung kaunti lamang at ibaon sa lupa na malayo sa palayan. Naku! Ano bang nangyari dito sa palayan ni Bayaw Metoy at Ating Susan? Ang daming butil na nangingitim at walang laman. Ayun! Rice bag pala ang salarin. Ano bang ginagawa mo dyan? May kasama ka ba at tila nagsasalita ka? Malamang inatake yan kasi ganito ang naging usapan ni Aling Susan at Mang Mitoy. Susan! Susan! Ano ba? Halika! Tingnan mo yung binhin natin, oh. Pwede na siguro to. Sabi kasi doon sa chismisan sa may tindahan, matibay daw sa sakit. Pati sa peste. Ba? Ano mo? Pwede na yan asawa kong Mitoy. Tsaka, mauna ka na rin magtanim sa mga katabi nating bukid, ah. Kasi, pag nauna, mas bida. Di ba? Correct ka dyan. Correct ka dyan. Okay na ba? Alisin mo. Dadalawin ko lang yung bukid natin pagka malapit na yung anihan. Alam mo na, bahala na si Batman sa bukid natin. No? Aba! May nakikita na akong rice bag sa palayan natin. Mga 2 pirasa siguro. Bumili na tayo agad-agad ng pamatay kulisap. Tama! Ang galing mo talaga mag-imagine, Bebeng. Akalain mo, kasama pa talaga ako. Siyempre naman, Cardo. Pero, paano na yan? Paano na nga ba? Keycheck 7. Hindi bumaba ang ani sanhi ng mga pinsalang dulot ng peste. Problema mo ba ang kuhol, daga, ibon? O baka naman ang problema mo ay mga pesteng kulisap tulad ng stem borer, rice black bug, plant hopper o rice bug? Sa dami ng nasabi ko, baka naman ang problema ng palayan mo ay mga sakit sa palayan tulad ng rice blast, bacterial blight, sheath blight o tungro. Kung problema mo ang mga yan, worry no more mga kamagsasaka, we got you! Ituturo namin kung paano maiiwasan ang mga sakit sa ulo na yan. Ang pinakamabisang solusyon laban sa mga peste ay ang pag-iwas. Parang sa totoong buhay lang yan, iwas tukso. Kaya hanggat maaari, huwag nating hayaang salakayin ng mga peste ang ating palayan. O plan iwas peste agad. At kung may makikita tayong mangilang-ilang peste sa ating palayan, huwag tayo agad gagamit ng kemikal na pestisidyo. Ano-ano po ba ang paraan para maiwasan ang peste sa palayan? Gumamit ng maresistensyang variety. Halimbawang mahina sa tungro, ang variety na talamak sa inyong lugar ay huwag nang subukan pang itanim ito. Paano naman malaman kung matibay o mahina sa sakit ang variety ng palay? Madali lang yan, Cardo. Para malaman ang katangian ng variety, i-text ang RC variety at isend sa PhilRice Tech Center. 0917-111-7423. Nandito na kami. Kailangan din magpalit ng variety itatanim tuwing ikalawa hanggang ika-4 na taniman. Tama! Ugaliing sabayan ng pagtatanim. Kailangan ding ipahinga ang lupa o panatilihing walang tanim na palay upang mapigilan ang pagdami ng mga peste. Tama, kapag sabayan ng pagtatanim ng palay ay maiiwasan ang tuloy-tuloy na pagdami at pagkalat ng mga pesteng kulisap at sakit ng palay. Kapag isang buwang pagpapahinga naman ng lupa ay nagsisilbing hadlang sa inog ng buhay ng mga pesteng kulisap at sinisira nito ang pinamamahayan ng sakit. And I thank you! Bukod sa paggamit ng matibay na variety at pagsasagawa ng sabayang pagtatanim, matapos ipahinga ang lupa sa loob ng 1 buwan, mainam rin na dalaw-dalawin at obserbahan ang palayan.
Ito ay upang matukoy natin ang mga potensyal na atake sa ating palayan. Dapat din ay pangalagaan natin ang mga kaibigang organismo sa palayan. Ang mga likas na kalaban ng peste tulad ng gagamba, malalaki at maliliit na putakti, kinid fly, pagong-pagongan, tutubing karayom, kuliglig, tutubi, at tigreng salagubang ang siyang maaaring kumalaban sa mga pesteng kulisap na yan. Kaya, huwag agad pestisidyo ang solusyon kapag may nakitang peste sa palayan. Dahil maaaring mamatay ang kaibigang organismo kapag bara-bara ang paggamit ng pestisidyo. Sa palagiang paggamit ng kemikal na pestisidyo, maaaring humina ang epekto ng lason sa mga peste. Tsaka, hindi rin totoong maiiwasan ng peste sa palayan kung a-advance bomba ng pestisidyo. At hindi rin totoo na lilipat sa iyong palayan ang peste sa kabilang palayan na nagbobomba. Kaya huwag mangamba mga kamagsasaka. Maling solusyon ang bara-barang pag-spray para mapuksa o maiwasan ng peste. Kailangan ang pag-spray ay bilang panghuling option na lamang at nasubukan na lahat ang mga natural na pamamaraan. Check na check, Cardo! Key check 7. Hindi bumaba ang ani sanhi ng mga pinsalang dulot ng peste. Gumamit ng maresistensyang variety laban sa mga peste sa inyong lugar. Ugaliing magtanim ng sabayan. Pangalagaan ang mga kaibigang kulisap at regular na magsagawa ng pagbisita sa ating palayan. Kapag ating naisagawa ang mga ito, di gaanong malaki ang mawawala sa ani. Walang gaanong salanta at nabawasan ang paggamit ng pestisidyo. Kaya naman, tiyak na maganda ang kalidad ng butil. Kaunti ang kabawasan sa ani. Nabawasan ang gastos sa pagtatanim at hindi gaano nakapipinsala sa kapaligiran at kalusugan. Key check 7. Hindi bumaba ang ani sanhi ng mga pinsalang dulot ng peste. Palay Aralan sa Radyo. School on the Air program ng Department of Agriculture. Paano magdedesisyon si Mang Lito kung kailan dapat anihin ang kanyang palay? Magpapa-impluensya ba siya sa kapitbahay niyang si Mang Trader na ang payo? Baka naman sulsol ay mag-ani makalipas ang 10 hanggang 14 na araw pa ng mahinog lahat ng butil. Sa pananaw kasi ni Manong Trader ay mas masagana ang magiging ani kapag hinog lahat ng butil. O magpapadala ba siya sa hamon ng masamang panahon? Ayon kasi sa kwentuhan sa tindahan ni Aling Bebang ay may malakas daw na bagyo sa Makalawa. Kung kaya natataranta na si Lito kung magpapaani na ba siya ngayong araw. Kung pagbabasehan naman ang edad ng kanyang palay ay mas matimbang na sa 5 hanggang 7 araw na lang ay dapat na siyang mag-ani. Litong-lito na si Lito. Tuliro pa. Paano nga ba siya mamimili? Paano niya hahatulan ang sarili niyang palayan? Samahan si Nalilitong Lito sa kanyang pagdedesisyon. Lito! Huwag ka na munang mag-ani ngayon. Hintayin mo na mahinog lahat ng butil ng palay mo nang mas marami kang anihin. Mga 10 hanggang 14 na araw pa ang palampasin mo. Nako, papasok na sa susunod na buwan yun. Atrasado na yun ah. Tiyak na malulugas ang ibang butil. Tiyak na tukol na ang palay ko noon. Tapos kapag giniling ay baka durog na ang bigas. Hay nako, Mr. Lito. Mag-ani ka na kasi ngayon. Kuwento ng anak ni Mang Karding na apo ni Tata Miding, may malakas na bagyo na parating sa China. Kung ako sa'yo, mag-aani na ako. Baka ma-wipe out ang palay mo. Sayang ang puhunan at pagod mo sa pag-aalaga. Tapos, wala ka rin naman palang aanihin. Ngayon na mag-aani? Sa China naman pala ang bagyo. Kaalayo naman natin sa China. Nasa kalahati pa lang ng mga butil ang hinog sa akin palayan. Tiyak na dehado ako sa pakinabang kapag nag-ani na ako ngayon. Siguradong kalahati ng palay ko ay magiging darak at binlid.
kakaunti ang makukuhang bigas kapag pinagiling. At syempre, babaratin ng trader ang palay kung maraming berdeng butil ang mabuburiki nila sa sako. Ayaw patalo yung mga yun. Ay, paano ba? Asawa kong lito na litong lito. Huwag ka nang malito. Ayon sa Pag-asa, ay hindi babalik ang bagyo dito sa Pilipinas. Kaya hindi mo kailangan piliting mag-ani today. Huwag mo na rin intindihin si Manong Trader. Kapag napalipas ka pa ng 2 linggo, ay tiyak na tukol na ang palay mo. Sobrang hinog. Sa palagay mo ba, ay mataas ang presyo ng palay mo kung mababa naman ang kalidad nito? Na para bang tutubo na ang buto? Mag-ani na lang tayo sa susunod na linggo. Yun naman talaga ang tamang edad ng ating palay, aba. Galing mo talaga, Julita. Kaya hindi ako nalito nung pinili kita eh. Yes naman, asawa kong lito. Kapag tama kasi ang panahon ng pag-aani, ay magiging maganda ang kalidad ng butil ng palay at bigas. Tiyak na gugustuhin ng mga mamimili. Mas malaki entrega mo sa akin, ha? Lesson 9. Pamamahala ng ani. Key Check 8. Inani ang palay sa tamang panahon. Usapang pag-aani sa tamang panahon tayo. Aminado tayong ang panahon ng pag-aani ay pagkakataong pakinabangan na natin ang bunga ng ating pagsusumikap na mapataas ang ating ani at mapaunlad ang kita. Ito na ang panahon ng gantimpala sa ating matigang pagpapalayan mula sa paghahanda ng lupa, pagpili ng binhi, pagtatanim, pangangalaga at hanggang sa maani. Pero ang tanong, ano nga ba ang pamantayan sa pag-aani? Ano-ano nga ba ang mga tamang gawain sa pag-aani at pagkatapos mag-ani? Kaya naman, samahan niyo kami at sama-sama tayong matuto. Makakasama natin ngayon si Dr. Manuel Jose Regalado, Harvest and Post-Production Expert mula sa PhilRice. Sir Manny, ano po ba ang kahalagahan na pag-aani sa tamang panahon? Magandang araw po sa inyong lahat. Kapag inani natin ang ating palay sa tamang panahon, ay sigurado po tayo na mataas ang kalidad ng ating produkto at kapag mataas ang kalidad ng ating inaning palay, ay hindi po tayo madedehado o babaratin sa presyo ng ating produkto. So, ano po ang epekto sa aning palay kung masyadong maaga o kaya naman po masyadong atrasado ang pag-aani? Kung masyadong maaga nating inani ang ating palay, ibig sabihin nito ay yung marami pang kulay berde. Ang unang epekto nito ay yung pagbaba ng kalidad ng ating produkto. Ibig sabihin, marami yung tinatawag na immature o hindi pa gaanong hinog ng mga butil ng palay. Magiging magaan ang timbang ng ating palay na anihin at magkakaroon din po tayo ng tinatawag na yung kawalan or losses dahil sa mga tinatawag na kalog or tulyapis. Bukod pa rito, ay kapag ipinakiskis natin yung palay na maraming immature or berde pa, mababa ang magiging porsyento na magiging bigas. Kaya maaaring sa 100 kilo ng palay ng ganitong klaseng produkto natin ay hanggang 55 kilo lang na mas mababa pa ang bigas na magre-resulta. Kung atrasado naman, ibig sabihin, darami na rin yung tinatawag na nalulugas na natatapong mga butil ng palay sa bukid natin habang ito ay inaani. Kapag lumampas na sa gulang ang palay sa bukid at yung tinatawag na natutukol na, nagkakaroon din ng tinatawag na pagkatuyo nito ng mga butil ng palay sa bukid
At kapag nabasa ang mga butil na ito ng hamog o kaya ambon, yung mga natuyong butil ng palay ay magkakaroon ng tinatawag na crack o lamat sa loob ng butil. At ang resulta nito ay bababa ang magiging tinatawag na head rise shield. Mga 40% lamang o mas mababa pa yung magresultang bigas na buo. Karamihan po nito ay magiging durog pag kiniskis. Yun po yung magiging epekto kung masyadong atrasado naman ang ating pag-aani. So hindi po pala mainam na masyadong maaga o kaya masyadong late yung pag-aani. Ang tanong naman po, halimbawa kung may parating na bagyo o matinding habagat, ano po ba ang tamang desisyon kapag mag-aani? Magandang tanong yan. Kasi naranasan ko yan nitong nakaraang pag-aani lang. Kung talagang sigurado ka na may parating na bagyo at yung ating pong palay naman ay tinatawag na balikatan na, 80% hanggang 85% na hinog na, maaari na po nating ipagapas o ipaani. Gamit yung makinaryang tinatawag na combine harvester o kaya maraming mga magsasaka natin, ang tawag dito ay reaper. Para maisalba natin yung ating palay mula sa pagkasira dahil sa bagyo. Yun, so napakainam po pala na anihin na lang kaysa naman po abutan ng bagyo. Wala ka nang aanihin nun. Dadapa na yun eh. Sir Manny, may pagkakaiba po ba ng basihan ng pag-aani kung mano-manong paggapas at gamit yung combine harvester? At maging yung palay na pambigas o kaya sa pambinhi? Ano po ba yung kahalagahan o kaya dapat basihan? Meron ding mga pagkakaiba sa basihan ng pagtaya ng panahon ng pag-aani. Depende sa pamamaraang ating gagamitin sa pag-ani. Halimbawa, kung mano-mano, ay maaari na nating anihin ang palay ng 85 hanggang 90, 85 to 90% na ang pagkahinog. Ito ay matatansya natin. Paano ba matansya yun? Matatansya natin kapag inorserbahan natin yung uhay ng palay natin. Meron na lang pailan-ilan, konting mga berdeng butil sa bahagi ng batok ng uhay. At yung kapag pinisil mo yung mga berdeng butil na ito'y matigas na. At hindi na ito malambot. Tsaka pag pinisil mo, hindi na lalabas yung parang malagatas. Ayan. Pag gano'n na, pwede nang ipaani kapag mano-mano. Kapag makinarya naman, combine harvester o reaper yung gagamitin sa pag-aani, pwede pa natin paabutin hanggang 95% ang pagkainog. At kung hindi naman lugasin yung ating variety, pwede pa nga hanggang 100%. Ibig sabihin, gininto ang dilaw na. Golden yellow na yung kulay. Lahat ng mga butil sa uhay ng mga palay. Ito ay para makasigurado tayo sa presyo ng ating produkto. Kasi pag maraming berde, talagang babarating ka ng mamimili ng palay, mga ahente ng mga trader. Kung binhi naman, para binhi, ay mas mainam talaga yung 95 hanggang 100% na yung pagkahinog. Dahil kailangan natin maiwasan yung immature yung mga at saka yung mga half-filled, kalog
na mga butil. Kasi pag maraming immature, tsaka maraming kalog, maaaring hindi tayo pumasa sa sertifikasyon ng Seed Quality Lab, ng National Seed Quality Control Services ng Bureau of Plant Industry. Malaking kawalan sa atin yan, lalo na sa mga seed growers natin. Pag hindi pumasa, bababa yung presyo ng magiging produktong binhi. So nalaman din po namin na may iba-iba po palang kailangan na pagkahinog nung palay po natin bago po anihin. Depende kung saan mo siya gagamitin. Sir Manny, ano-ano naman po ang mga dapat gawin sa panahon ng anihan? Unang-una, tingnan natin yung ating, obserbahan po natin yung ating bukid, yung ating palay, at 1 hanggang 2 linggo, maaari na nating itigil yung pagpapatubig. Ibig sabihin, hayaan na nating maigahan o madrain yung bukid natin. Ito depende sa uri ng lupa. Kung medyo sandy clay o galas, ay mga 1 linggo lang o mga 5 araw bago anihin, pwede nating paigahan. Samantalang kung lagkitang putik, mula 1 hanggang 2 linggo, pwede na nating paigahan alisin na yung pagpapatubig. At saka kailangan tansyahin natin yung petsa ng pagpapaani base sa maobserbang mga palatandaan na yung nabanggit ko kanina, yung pagkahinog ng mga butil doon sa uhay, para masigurado natin kung kailan tayo magpapaani at makapagpa-schedule na doon sa sokay nating kabisilya o kaya kung mano-mano o kaya doon sa nangungontrata ng pagre-repair ng palay. Then, alamin din natin yung kasalukuyang presyo ng palay natin. At kung alam natin na sigurado tayo na magiging maganda ang kalidad at uri ng ating produkto, maghanap tayo ng mataas na presyo para hindi naman tayo malugi o madehado sa presyo ng ating dekalidad na palay na ating inani. Napakaganda po, Sir Manny, na malaman ito ng mga magsasaka. Dahil yung iba po, problema talaga yung pag-schedule ng kanilang pag-aani. At nabanggit nyo po kanina, yung makakuha po sila ng magandang presyo. Oo po yun. Dahil nararanasan ko rin po yun sa aking pagbebenta ng inaning palay. Sir Manny, bakit po pinapayo na giikin ka agad ng ginapas na palay at patuyuin po agad ito? Ito'y ginagawa kapag yung ating pamamaraan ng pag-ani ay mano-mano. Kailangan mag-iik ka agad. Halimbawa, nagapas ngayon, yun ay iipunin, itatalumpok, o baylita, depende kung anong word yun sa Tagalog. Tapos, yung palay na naipon doon, siyempre, makapal, yung talumpok o baylita. Buhay kasi yung ating mga butil Hindi naman siya patay. Dahil buhay siya ay tinatawag sa English na nagre-respire o parang humihinga. Sa gumihinga, nagre-respire, nagre-release din ng init yan. So doon sa talumpok, pag nagtagal na sa talumpok yung palay, maiipon yung init. Umaabot pa ng mula 60 hanggang 80 degrees
centigrade yung temperatura sa loob ng talumpok. Pagka nagkaganon, yung butil ng palay ay mabababa yung kalidad. Magkakaroon ng tinatawag sa English na artificial yellowing o kaya mangungutim. Kahit na anong ganda ng yung rice mill, pag nangutim yung palay, hindi mo na ito mapapabrilyo yung bigas nito. At kung para binhi naman, alam niyo naman na sa pag pinatuyo, dapat hindi ma-expose sa ganong temperatura. Maaaring mamamatay yung tinatawag na embryo o tinatawag na germ. Hindi na tutubo yung binhi mo. Eh di bagsak ka pag pina-sertifika mo sa BPI, sa NSQCS. So, kailangan po na talagang hanggat maaari kung tag-ulan, kinabukasan, mag-iik na. Kung tag-init naman, pwede na siguro hanggang ikalawang araw. Halimbawa, inaning ginapas ngayon, tinalumpok sa hapon, then kinabukasan, sa susunod na kinabukasan, pwede na ipa-treasure. At pag tina-treasure naman, dapat hindi basa yung ating palay para hindi mabulunan. Tsaka kailangan sundan yung tamang speed ng ating threshing drum. Meron kasing iba na sinusobrahan yung ikot, yung RPM para mataas ang kapasidad. Mga ilang oras lang, tapos na. Pero pagka nangyari yun, mabababa rin ang kalidad ng palay natin dahil mababalatan, magkakrak. So din lang yung tamang inirekomendang speed ng thresher. Sir Manny, may dagdag mensahe pa po ba kayo sa ating mga tagapakinig? Lalo na po sa ating kababayang magsasaka? Meron po. Sa panahon ng ating anihan, ay makikita na nga natin ang bunga ng ating pinaghirapan. Kaya kailangan makisakatuparan natin yung pag-ani ng ating palay sa tamang panahon. Kung hindi, maaaring bumaba nga ang kalidad ng ating inaning palay. At ang pagbaba ng kalidad ay may kaukalang tinatawag na penalty. Babagsak o bababa ang presyo nito. At kung ito ay para binhi, dahil bumaba na ang kalidad, maaaring hindi pa ito pumasa para sa sertifikasyon ng NSQCS. Bukod pa rito, maaari ring marami yung malulugas o matatapon kung aanihin natin ng lampas na sa tamang panahon. Ibig sabihin kung tukol na, sobra na yung pagkahinog dahil madali na itong malulugas. Lalong-lalo na kung mano-mano yung ating pamamaraan ng pag-ani. Kung mano-mano yung ating paraan ng pag-ani, maaari na natin ipagapas yung ating palay kapag ito'y mula 85 at hanggang 90 o 90% na yung pagkainog. Kung inobserbahan natin yung mga uhay, makita natin na bagamat may mga burning butil pa sa bahagi ng batok ng uhay, ito ay matigas na at hindi na malambot. At kung gamit naman natin ay makinarya katulad ng combine harvester o reaper, maaari na nating paabutin ng 90 hanggang 95% ang pagkainog. At kung hindi naman lugasin yung variety, ay mas mainam hanggang 100%. Na yung lahat ay dilaw na yung kulay. Nang sa gayon, hindi tayo madedehado sa presyo ng ating produktong palay.
siguraduhin nating tama ang panahon ng ating pag-aani. Kung mano-manong paggapas, siguraduhin nasa 85 hanggang 90% na ng butil ang hinog. Kapag gagamit naman ng combine harvester o reaper ay maaaring hintayin 90 hanggang 95 ng mga butil ang hinog na. Huwag mo rin kalimutang patuyuan ang palayan 1 linggo bago ang inaasahang araw ng pag-ani nang maging sabay-sabay ang paggulang at paghinog ng mga butil. Maiwasang mabasa ang mga butil sa anihan at mapadali ang operasyon at pagkilos sa pag-aani. Tandaan din natin na dapat ay nagiik na ang ginapas na palay sa loob ng 1 araw kung tagulan at 2 araw naman kung tag-araw. Palaywakin natin ulit ang ating kaalaman. Alam mo bang noong araw ay ginagamit na shampoo ang abo na pinagbayuhang uhay ng palay? Palibhasa isa-isang inaani noon ang bawat uhay, tinatalian, pinatutuyo bago bayuhin upang mapitas ang butil sa uhay. Ibinababad sa tubig ng magdamag ang abo ng sinunog na uhay. Kinaumagahan, sinasalap ang pinagbabaran gamit ang katsa. Unti-unti itong binuhos o unti-unti itong ibuhos sa buhok at kusutin upang bumula ng bahagya ang pinagbabaran. Paniniwala ng mga nakagamit mula sa Ilocos, ang shampoo mula sa abo ay nakakapagpalambot ng buhok, nakakabawas ng balakubak, at naiiwasan ang maagang pagkakalbo o hair loss. Huling agri-tanong, tama o mali lamang? Mas maraming malulugas na butil ang palayang inani ng sobrang maaga. Time is up. Ang sagot ay mali. Napakabilis ng oras. Maraming salamat mga ating kaugnay sa pagsubaybay, pakikinig at pagtutok. Ito po ang inyong likod, Kuya Chan, Media Production Specialist 2 ng ATI Bicol na nagsasabing sabay-sabay tayo tungo sa masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya. Marhay na aga Bicolandia, mayad na aga Catanduanes. Diyos mabalos po. O ayan, may bago ka ng alam. Lahat yan natutunan sa Palay Aralan. Maging handa sa anumang hamon ng panahon. Kaya't ibahagi na ang mga natutunan. Pero mas maganda, imbitahan mo na sila sa susunod na enrollment para magkasama na kayo. Hatid sa inyo ng DA at sa pakikipagtulungan ng ATI at PhilRice. Tandaan, maging matalinong magsasaka sa Palay Aralan.